Sabi niya na, wala tayo, hindi ka natin alam kung ano mangyayari sa ano, wala tayong pera. Anyway, so, good morning, and Monday yan guys, ulan ng ulan, hindi ko pa nga na ano yung amoy aming grass. Gising ako ng sobrang aga dahil si Misty, grabe, ungol ng ungol. Hindi ko magits. Dito sa tummy ay. Dito na sila. Come on. Hi, Minky. Eat your food. Gloomy sa labas, guys. Oh, kasi ulan basa. Basa. So, yun. I'm having cassava, budbudhan. I'm having cassava. What do you want? Ang daming ibon. Wala nang pagkain, kinain lahat. Yung kapitbahay namin nagputol ng dabo kagahapon. Ang akin na lang yung hindi naputol. Tara, pasok tayo. Alam nyo, yung buhay ni Indemery and guys, adoy, somebody throw up. Lagi ba? Yung buhay ni Mary Ann. Yeah, have throw up in here, bebe. Tami moy. Your son throw up here. Hi, Abs, you throw up? No, it's a very hard here one. Why? Okay. Thanks, Tommy. I've been looking for this movie for a year to record it. Seriously? I remember this movie from when I was young. Gee. It tells you how the industry works. Like you take a nobody and turn them into like a overnight hero. Just like there's nothing to do with the person. It has to do with the people who control it. I love you. Do you want me to make you something? No? I'm eating my cassava. Anyway, so ngayon, andito lang tayo sa bahay. Ulan ng ulan, guys. So, hindi ko na talaga magits ang buhay. Kapag walang trabaho, guys, alam nyo, ano ko sa inyo, kahit wala akong trabaho, yung katawan ko, parang naghahanap. Kasi alam nyo naman na busy ako dito palagi sa bahay, no? Marami akong mga pinagagawa dito sa loob, sa labas, ganun. Kapag ganitong time na ulan ng ulan, ano siya, yung parang, yung katawan ko is aligaga. Yung parang mag-move palagi. Yung parang, ay, gusto kong merong gagawin. Gusto kong ano. Pero ulan. Dito lang ako sa loob ng bahay. And, yun. Severe food allergy reactions, including anaphylaxis. Tell your doctor if you've ever had anaphylaxis. Xolair is for maintenance. Serious side effects and problems have been reported. Talk to an allergist about Xolair today. Dr. Hart was not exactly small town ready. He moved to Alabama. Mom, I'll find what you're looking for. my wife gives you lemons. Zoe, this is Lemon Breland. I'm engaged to George Tucker.
Tumayo na si Inday Marian. Merong lalaki akong nakita, guys. I think andito na yung order ni Kano. So, tignan natin. Nag-order si Kano. Let me see. Andito na nga. Pakita ko tuloy sa inyo yung address. So, andito na nga. Ano kaya ito? GF Key? Where did he order this? Open, guys. Tayo na mag-open na. Kahit sa kanya itong order, open na natin. Ganyan kasi tayo. Mahilig tayo mag-open-open ng hindi sa atin. Sana hindi tayo mapagalitan. Adoy, lighter na naman! Ano si Tami? Ang dami niyang lighter na order. And he's ordering more lighter. Why? Adoy, at kahit ano-ano na lang talaga itong asawa ko. Kahit ano-anong order. Blue, green, adoy, same lang. Pero iba-iba ang kulay. Ay, nako, ito talaga. Alam nyo, itong asawa ko, no? For some reason talaga, hindi talaga tumapalagay, guys. Kapag walang order. Kailangan talagang may paparating. Adoy, look, tignan niyo, orange. Ay, nako, talaga itong asawa ko. Ay. Ganyan na talaga yung buhay, no? Hindi na talaga yan mapipigilan. So, anyway, naligo siya, no? Hindi ko alam kung anong oras siya aalis bukas. Pero magluto po tayo ng tinola. At magluto din ako ng, yun lang. Nag-defrost ako dito ng malunggay. Nag-defrost din ako ng yellowfin tuna. Andun sa labas, dinefrost ko sa labas kasi para madaling mag-defrost. Hindi masyadong mainit. 68 degree ngayon sa labas. Which is really big difference from yesterday's temperature. So, yun. We have cabbage. Luckily, masarap pala talaga ang tinulang isda. Guys, pag may cabbage, masarap pala talaga siya. No? At saka marami akong ano doon. Pero ayaw kong i-mix yung ating kangkong. Bukas na akong mag-harvest ng kangkong. At yun yung ating ulamin ulit. But anyway, so I'm going to cut this mamaya. And, yun. So, naghintay lang ako dito kay Mister. Kasi meron akong sasabihin sa kanya, kailangan niyang bayad online. No, more bayaran online, guys. So, that's really it. Yung din about citizenship, guys. Nag-fill up na ako online. Nag-fill up ako online at saka tapos na siya. Pero hindi ko pa siya na sinasubmit. Kasi, I'm not really sure. Pero, let's see, guys. Parang, I'm not sure. I have to ask my husband. My husband really want me to apply for. Ako yung parang, huminga ako ng sa Panginoon kung ano yung dapat kong gawin. I'm also reading the Bible. Dito yung tinola natin ay, ang aso-aso. So, guys. Yan siya. Nilagay ko na yung bluefin tuna, yellowfin. At nilagyan ko siya ng kamatis at saka bakit yung kamatis nag-expand? I don't think so. I'm going to throw this out. This looks like fake to me. Look, I cut this very tiny, guys, and expand like a freaking rubber or something, a foam or something. Seriously? I cut it too tiny. Pero why? Why they get big? This is ridiculous. Look, I cut this tiny, guys. And they expand like a foam. What is wrong? This is why I don't trust them anymore, eh? Kaya I don't really trust, too much produce. Lalo na if, I cut this very tiny and look, they expand. The tomato. What is wrong? Oh, look. And you know, when I cut tiny. This is ridiculous. Para masabi ko sa inyo, guys, this is why takot talaga ako sa mga even the tomato, guys. Oh my goodness. So, meron tayong bell pepper dyan. The sweet bell pepper, it's more nicer. So, i-add natin ang cabbage.
Hi guys, kain tayo. Tapos na hala, it's lubat man han. Overcooked. I don't like it crunchy. Ang sarap ng sabaw. Hi guys, good morning. So, umalis si Mister kaninang umaga. Ito yung clip. Hello guys, good morning. After 1 week ay babalik na si Mister magtrabaho. Naligo na siya, tapos na lahat-lahat at hindi nga ako nakabangon at hindi ako nag-prepare ng kanyang pagkain. Sabi niya sa akin, nag-prepare na daw siya ng sandwich. Gumawa na siya kasi yun yung paborito talaga din niya, no, sandwich. Hi, ito talaga si Mary Ann talaga. Palagi na lang binibaby. Ganyan man talaga ako guys. Ay, hindi na yan magbabago pa. But anyway, so yun, marami yung tinitik guys. Alam niyo ba, bago yan magtrabaho, may mga vitamins yung tinitik. Sabi ko sa kanya, ikaw dong, mahilig ka talaga mag-take ng mga ganyan dong. Ako, ayaw ko talaga guys yung mga vitamins na hindi ko alam. Lalo na si Tami, no, alam niyo, kahit expired na talaga guys, tinitik niya guys, kinakain niya. Ganyan po yan siya guys. Sabi pa niya, hindi daw yan nakakasira yung mga expired na. Hindi naman din sumasakit yung tiyan niya. But anyway, lumabas ako dito kahit sobrang dilim kasi marami akong basura ngayon at basura day book. So kaya kailangan natin ilabas yung basura ngayong araw. So ilabas ko na sila guys at yun, ang dami-dami na dito. Habang nandyan ako sa labas guys, nilakihan ko na yung mata ko guys. Baka may mga hinayupak dyan naghihintay, charot. So bumalik ako doon sa loob para ayusin yung mga pagkain ni Mister kasi alis na daw siya. Read na siya guys. At sabi niya, yung sausage lang daw, yung sandwich, yung chicken na ginawa ko, yun yung baunin niya. At yun, konting bag kasi meron siyang cooler daw sa sasakyan at konting ice. Yun lang yung binaon niya guys. Maglanlan daw siya dyan. Hindi man siya mahilig magbaon ng mga pagkain na kanang init-initin pa ba. Yun na, ganito na yung problema guys na, mahikuan talaga, kulang tayo sa tulog nito kasi nga kapag gigising itong asawa ko, magising din tayo. Guys, meron bang nasabi guys ba, bakit daw parang sinisiraan ko daw yung asawa ko palagi sa vlog or sa mga videos ko? Saan nyo nakuha yung balitang sinisiraan ko yung asawa ko? Kasi sanay, I think dahil nasabi nyo yan, no? Yung iba dyan. Kasi I think sanay sila sa mga piki na mga pakitang tao sa social media. Kasi itong social media guys, pwede mo ipakita yung walang kapangitan sa relasyon ninyo. Yung puro lang parang ang saya-saya na parang mahal nyo isa-isa, isa't isa at saka walang problema. Ako guys, from the beginning, pinakita ko talaga yung realidad ng aming relasyon ng asawa ko at buong pamilya dito. Bye. And have a good day. Yeah. Put something on this, right? You know. Yeah, I have something like that. I love you. Talk to you later. Shh. Be careful, it's raining. Love you, baby. Okay, you're too close here this side. No, I'm just gonna brush it and mop it. I love you. Bye. 2 days na ngayon nag-ulan, so okay lang guys kasi hindi ko nga nakat yung aming front yard kasi sobrang init few days ago, diba? Grabe ang init kasi humidity. Ngayon naman okay na naman. Nasa 60s ang ating temperature, so kaya open yung ating windows, ganun, para makapasok yung hangin. Meron akong sabihin sa inyo guys, meron akong sabihin sa inyo ba, yung kapatid ni Mr. Wag na natin sabihin dito kasi may nanonood. Hindi naman about sa kapatid, about sa kaibigan niya. Dalhin niya daw yung kaibigan niya dito. And then, sabi pa ng kaibigan, may nanonood kasi yung pero hindi sila makaintindi, pero may translation na. Kalukuhan. So, gusto daw niya dalhin yung kaibigan dito. Sabi daw ng kaibigan niya, dalhin mo ako doon na parang ayaw mo ng asawa ng kapatid mo. Ayaw ko daw siya. So, yun yung assumption niya na hindi ko siya gusto. Na-meet ko siya isang beses, pero hindi ko siya kilala, hindi ko siya nakausap kasi nga nagsalitaan sila, nag-usap sila, and then hindi naman pwede akong makipagsawsaw. So, and then English pa, lalo na first meeting pa, wala, hindi yun. So, ang iyag yung maisip na hindi ko siya gusto kasi wala naman akong sinasabi, nandun lang ako sa gilid. So, yun yung So, ang tanong ko, bakit dalhin pa niya dito kung yun yung sa tingin ng kaibigan niya na hindi ko siya gusto? No? Yung asawa ko naman, wala siyang sinasabi daw, sabi niya. Wala siyang sinasabi kasi hindi daw niya alam kung anong sasabihin. Yun lang siya. So, sabi ko sa asawa, so, huwag na lang dalhin dito. Huwag na magdala-dala ng ibang tao. Kasi,
Iba kasi dito sa Amerika, no? Iba. Hindi ka pwedeng magdala ng tao, surprise, sa bahay ng kapamilya mo na, bigla-bigla kang sumulpot, may dala ka pang ibang tao. Bawal, parang bawal talaga sa kanila. Kahit mga kapatid, dapat sabihin mo ahead of time na, magpunta ako doon, gusto kong magtambay, ganun. Just bisita-bisita lang, ganun. Okay lang yan. Pero kailangan mo talagang sabihin na ahead of time. Kaysa sabihin na, ay, one day magpunta ako doon, dalhin ko yung kaibigan ko. Parang, okay, wala akong respeto ba? Para sa tingin ko, wala akong respeto. Kung hindi ko siya gusto, yun na lang din ibigay ko sa kanya, hindi ko siya gusto. Pero hindi ko talaga din alam kung anong feeling ko sa kanya kasi hindi ko siya kilala. Na-meet ko lang isang beses. Alangan naman mag-judge tayo, no? Ng isang tao na hindi natin kilala. Sabihin natin, ay, ayaw ko, huwag mo yung dalhin dito. Pero hindi ko naman siya talaga kilala, so hindi ko alam kung okay, kung gusto ko siya o hindi, di ba? Anyway. Hay, buhay. At isa pa, kahapon, nag-usap din kami. So, sabi niya, nag-alala daw siya sa pamangkin niyang lalaki na batugan ba, walang trabaho, walang alam na gagawin kundi nakaupo lang harap sa ganun. At ilang taon na, ilagay ko dito maliit. Yun siya. 2 at saka butlog. Yun yung edad niya. Alala daw siya kasi baka pagdarating yung panahon na wala na yung kapatid niyang babae at wala na sila ba. Nag-alala siya kung saan daw titira yung pamangkin kasi walang bahay, walang trabaho, wala. So parang na-notice ko na gusto kung meron akong bahay, kung meron ito dito, patirahin ko. So sabi ko sa kanya, diretsahan talagang sabi ko. Kung meron kang plano, sabihin mo sa akin, huwag mo akong gawing tanga. Kung gusto mo siyang bigyan ng pera para pamana, gawin mo, wala akong paki. Sabi ko, gawin mo, wala akong paki. Pero kung gusto mo siyang mag-ano ka ng ask favor na patirahin, kung asan ako nakatira, kung ano, para may matirhan, huwag kalimutan mo na lang yung mga ganyang plano. Sabi ko, wag na lang. Kasi ayaw ko ng mga tao na baka 30 na, wala pa rin trabaho. May edad na eh. 2 at butlog na nga ngayon eh. Wala, hindi marunong nga maglabay ng basura, no? Mga hinugasan, mga pinggan. Wala, hindi marunong talaga, guys. So, ngayon, kung darating mo ng panahon, doon siya sa totoong pamilya, sa mga relatives, hindi sa akin. Bakit sa akin? Uuwi man ako ng Pilipinas. Sa akin talaga, pag sure mo dira. Pag sure jud ya, sakit-sakit. Maghanap ko, wala akong anak, maghanap ako ng sakit ng ulo. So kung ganoon man yung time na yun, 10 years. 10 years ako. Mga nasa 50 plus na ako, andin siya mga nasa 30. No? And then, kung andito si Tami, kung andito pa sila sa mundo, kung hindi pa darating ang Panginoon, no? Hindi natin alam mga bukas, hindi natin alam mga mamaya. So, sa akin is, siya? Hindi talaga pwede. Ayaw kong magpatira ng mga tao na walang alam. Ayaw ko talaga. Naisip ko kung ganon man lang yung time na yan na mayroong patirahin dito sa bahay na iwan ko na lang. Mas mabuti pang uwi ako ng Pilipinas. Kayo na lang dalawang magsama. Yun yung isip ko. So, patawarin mo ako kung yun yung naisip ko kasi yun yung, hindi ko sinabi sa kanya. Pero naisip ko kung time okay, prioritize mo yung blood bloodline mo. Pero, kung ako, ayaw ko ng sakit ng ulo. Kayo na lang magsama. Wala akong pakialam kung ano. Ibigay mo sa kanila ito lahat. Yun yung isip ko. I don't care. Sabi ko, wala talaga ako pakialam. Ibigay mo kung yun yung gusto mo, kung ako, nag-advance na ako, nag-isip no, kung gawin man niya yun, uwi ako ng Pilipinas, yes. Ayaw kong magtitira dito. Kahit bahay ko to, kung meron siyang patirahin dito ng mga uwi talaga ako. Uwi ako. Ayaw kong magsakit ng ulo. Kung gusto niya akong suportahan sa Pilipinas, kung ayaw, wag na. Ayaw na. Sabi ko, ayaw na. Or aalis ako, maghanap ako ng trabaho dito, or something ganun. Pero hindi ko yung isip ko na yun yung mangyayari. Pero naisip ko lang once na ayaw ko. Sakit sa ulo. Okay, enough. Tama na. Yung ina, and then yung asawa ko. Yun lang talaga. Yun yung promise ko sa sarili na alagaan ko yung asawa ko. Pero kung maghanap siya ng alagain na iba para magsakit sa ulo sa akin, sa kanya, ayaw ko, of course. So, pero sabi ko sa kanya na kung bigyan mo ng pera, bahala ka sa buhay mo, ibigay mo. Sabi ko, ibigay mo. Pero sabi niya sa akin, ang diretsang sagot naman ng aking asawa is, sabi niya na, wala tayo, hindi ka natin alam kung ano mangyayari sa wala tayong pera. Then, marami tayong bayaran. Then, wala na nga akong pamana sa'yo. Ganyan. Sabi ko, pero kung yun yung mangyari, hindi huwag kang mag-alala sa akin. Ibigay mo kung anong meron ka. Pero, bigyan mo ako ng everyday sakit ulo. Hi. Bye. Yun lang sabi ko. Ay. Pero hindi ko rin alam. Hindi natin alam din yung panahon, guys, no? Kasi, alam nyo naman, yung panahon ngayon is,
I don't really care. Bakit nasabi ko wala akong pakialam, ibigay mo kung anong meron ka. Kasi, ano na ako guys, yung parang, that's not my priority. Priority ko ngayon is, kung ano yung nasa puso at isip ko is, mga lagad sa Ginoo guys, to serve the Lord. Even, it's naman, I serve the Lord in my own way, pero hindi yung mayroong simbahan, wala. Ano lang ako, I focus na sa Panginoon guys, and I'm not focusing in material things, pera-pera. Yun yung ko talaga sa buhay. Kasi hindi natin alam ang mamaya, anong mangyari mamaya. Hindi natin alam, anong mangyari bukas. Hindi, I'm worried today. So, yung mga worldly na mga plan, like yung sinabi ko sa inyo, is siya, yung scenario lang yun, no? Pero yun yung sagot ko sa scenario. Parang ayaw ko. Pero, kung financially, ibigay, kasi, kawawa din. Kawawa man din yung ganyan, guys, kahit batugan yung batang yun. Kawawa, guys, kapag walang alam. Walang alam, hindi alam mo naman dito sa Amerika, kapag bata ka, pag wala ng eskwela, magtrabaho sila, ang dami kong nakikitang mga cashier, mga bagger, mga estudyante, yun siya, wala talagang alam, guys. O hindi wala naka-experience, guys, wala. Pati pagluluto, kainin niya, magbagot-bot pa, kaya wala siya gilutuan sa inahan. Ay, nako, ewan ko na lang. Anyway, so it's been raining the whole 2 days, so what I'm going to do is clean up. Clean up, that's it. Let's go na, guys. Linis tayo, guys. Roxy's here. Baby, come on in, love. Baby na, come on in. Roxy in. Ay, love-a-dub no. Love-a-dib-dub. Love-a-dib-dub no. Love-a-dib-dib. Come on na. Come on, baby. Come on, baby. Alay, come on. Come on na, baby na. Basa siya, guys. Kasi, come on right here. Dito siya kay mama. Oh, baby. Basa. Alay, good girl. Ang good girl ni mama, natulog doon sa gawas. Wala pa sudla sa mama. Ang baby. Say hi. Say hi to everyone, baby. Say hi to everyone. Say hi. Hello. Hi. I love ni mama. Kiss mama. Kiss. I love you. I love you, love. I love you. I love you. Okay. Aloy, but you come up here. Very good girl. Oh, very, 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 very good girl ni mama na. You're having a hard time na. Aloy. So that's it, guys.